Hello mga kabigay, welcome back po sa channel natin. Sina si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng spicy special beef caldereta. Siya yan, napakasarap po niyan. Tapos meron po tayo ritong kanin. Meron din po chicken thigh. Tapos natin po natin drinks. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Yung gusto po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Ito. Kaya naging special po ito dahil dito sa ating cheese. Init. Kain po. Sili. Lagyan naman natin po ng konting patis. Kaya mga mahilig na magpatis sa kaldereta. Kain po ako. Yung patatas po tsaka carrots, pinirito po muna natin yan bago natin inilagay. Sarap. Chicken thigh. Nanonood din po yun. Ito po kasi pinirito muna natin bago rin po inilagay. Kaya masarap. Sobrang lambot. Halos naghiwalay-hiwalay na po sa lambot.
Nanunuot po hanggang buto yung ano, lasa. Pasasulit tayo. Sarap. Oh. Sobrang lasa po. Sarap. Lambot. Chicken. Anghang.
Excuse me po, sinipon na. Excuse me. Diba may taba-taba, oh. Sarap to. Mas malasa po. Mainit pa po. Jesus po. Sarap may cheese eh. Oh, sarap. May batong maliit. Sabi, sinipon ako. Lasa. Sasebo na po pag ano. Lalas bite na po tayo.